analyst na si Attorney Edward Chico. Pabati mo na po natin si Attorney Edward Chico. Nakalalapag lamang. Attorney, kamusta po ang flight po ninyo muna? Actually, pababa pa lang po ako dahil medyo na-delay lang. Meron pong mga nasa harap ko lang. Okay po. Opo, Attorney, siguro ano na po, mapunta po tayo dahil part na po ito ng palala na talagang sigalot between the Duterte and the Marcos administration. Ano po bang basa nyo po dito sa panibago po na patutsada ng dating Pangulo na di umano meron pong anomalya dito sa 2025 national budget? Well, kagaya ho nung inaasahan naman natin, kasi nag-umpisa naman yan mula noong nagkaroon na ng paghahati ng linya. Lagi ko nga sinasabi, ang mga Duterte ay pumipigura sila para sila ang lihitimo talaga na oposisyon. And in fact, if you've noticed, lahat ng mga supposedly kaaway ng dating Pangulo ay parang tahimik, and all of them are seemingly ganging up against the Duterte. So this is actually pretty much expected. Pero siyempre yung kumbaga yung pasabog ng dating Pangulo is an indication that kumbaga a point of no return, and we cannot expect any possibility na sila ay magkakasundo. We're not saying hindi, kasi alam mo naman sa Pilipinas Walang permanente. Yung walang permanenteng away at magkaibigan. But at least for the next 3 years, nakikita ko dire-diretso na ito. And I would not be surprised if the Vice President would intensify her preparation so that she can campaign for the presidency for kumbaga sa 2028. Kasi mababasa mo ganito ang rhythm. Yes. And I also would not be surprised kung yung mga kaalyado naman ng Pangulo ay mas lalo pang intensify din yung kampanya laban sa Vice Presidente. Ang magandang makita lang dito, whether or not this ongoing conflict would result into BBM cooperating with the ICC. Yes. I'm pretty sure medyo hindi siya decidido dyan kasi nagsalita siya na he would not cooperate. So doon ko siya nakikita na on the one hand, the President might want to do that, but on the other hand, he is precluded by a series of statements he made that there's no way he wouldn't cooperate, considering it an affront against our sovereignty. Correct. At medyo hesitant po talaga dito ang kasalukuyang Pangulo sa usapin po ng pangingialam ng ICC. Pero anyway, Attorney Edward, dito po sa usapin po ng mga anomaly, hindi na po ito bago, di ba, Attorney, itong mga usapin po na ito? Alam mo naman po, sa Pilipinas, ang corruption po ay isang kultura, kung kaya't hindi naman po natin talaga maaalis na year in, year out, meron ho talagang ganyang mga aligasyon. At kadalasan, yung mga aligasyon na yan, ay nagagamit talaga na ika nga ay pambala. Okay. Para gamitin mo, kasi ang isa po dito na talagang tinitignan po nila yung pong insertion at yung pong ng mga budget po, at meron din po yung usapin po na tipong dinadivert. Ito pong mga anomaly po na ito na kung sakaling totoo man ito, it can be weaponized, favorable to the person na may control sa budget, Attorney. Ako po, syempre, alam mo naman sa Pilipinas, lahat ng bagay ay na-weaponized, Kunti mo yung mga narratives are actually being weaponized. This is, of course, nothing new, But at the end of the day, it basically, I guess, would boil down into whether or not allegations like this could actually be established. Pero kung magkaminsan kasi, alam mo, yung mga ganitong allegation ay ginagawa sapagkat alam naman natin na hindi talaga ito diretso din naman sa korte at hindi rin naman ito lalaki pa. So bahaga lang ito ng narrative po. And magandang malaman natin kung ano ang mangyayari sa mga susunod pa.
At magandang makita to, magandang busisiin din kasi yung aligasyon, ano. Correct. At makita natin kung paano talaga ang katotohanan sa likod nito. Opo, may pahayag po dito ang Executive Secretary and even the President. They are condemning and denounce yung pahayag ng dating Pangulo and even calling the former President na nagsisinungaling o sinungaling. Sa palagay niyo po ba, meron po bang legal impediment po sa parte naman po ng dating Pangulo kung sakali po? Well, kasi ganito yan, ano, tingnan muna natin kung paano ba ang preparasyon ng budget, ano. Alam mo kasi ang nangyayari kasi sa Kongreso, no, pag sinabi natin Kongreso, ang pinag-uusapan natin ang mababa at mataas na Both houses. Kapag sila ay magbabalangkas ng batas, kagaya nitong General Appropriations Act, yun ang pag-uusapan sa Senado at yun ang pag-uusapan sa Kongreso, nababahago yan pagdating sa Yes. Bicameral Committee. Alam mo nga, ako'y matagal na nagtrabaho sa Senado nung nagka-senador pa si Senator Miriam Santiago. Ako'y mismong witness na gumagamitan yung na-plancha mo na may iba. Sobrang 80-degree turn, ano. So, kaya kung magkaminsan, kapag naghaharap sila sa BICAM, may mga blanco dyan. Nakikita ko nangyayari talaga yan. May mga blanco provisions. Tapos, pinifill out nila, no. But what makes it interesting lang kasi in this case, yung sinasabi ni Pangulong Duterte yung nakablanko, yun mismong Pre-Cameral Conference Committee report. Medyo weird yun, no? Siyempre, kung yun ay report, dapat pinirmahan na talaga yun na complete na. Pero but on the other hand, I highly doubt, I seriously doubt kung yung pinirmahan mismong batas na GAA ay may mga blanco kasi it's too elementary a mistake for any president to ignore. Ibig sabihin, kung ikaw si BBM, hindi na naman pipirma lang merong naka-blanco, no? And besides, and this is also important, yung committee report naman, hindi naman yung sa batas wala namang probative value talaga yan Ang may probative value diyan yung actual law, ano? Yung actual text ng batas nung pinirmahan. Pero ang basa ko kasi diyan, parang ang sinasabi nila, pakahinayaan yung Pangulo na mag-fill in the blank. Kaya nag-meeting sila or kaya pwede din naman, natapos na yung BICAM, may mga grupo na nag-fill in the blanks. Parang ganun yung implikasyon na sabihin niya it would, siguro it would make sense. Pero for example, kung merong claim na yung pinirmahan mismo merong blanco na batas, I doubt it because no president would ever do that. Napaka simpleng issue na hindi mo palalampasin. But at the end of the day, it might be difficult for President Duterte to establish that, ano? Kasi I expect, ito hindi ko pa kasi nakikita yung GAA dahil napakakapal niyan Yes. Okay, nagtatrabaho sa Senado. Trabaho ko yan. Yan ang trabaho. Tinitingnan ko yan. Napakakapal niyan. But I seriously doubt na yung pipirmahan ay merong blanco because it never happened before. And I guess it really wouldn't happen because it wouldn't make sense. Attorney Edward, kung sakali man may mga ganitong sabihin na ipagpalagay na natin may katotohanan yung sinasabi ni allegation ni former president at ni Davao Representative Ungab, ito po ba is might be a source of corruption po ba? Well, actually, not necessarily source of corruption, pero merong pangamba. Kasi kung totoong pinil in the blanks yan, bakit pinil in the blanks? Kasi dapat lahat ng nakalagay na insertion at incorporation sa General Appropriations Act ay dumaan dapat sa Kongreso. So, ibig sabihin, ang trabaho ng Kongreso, limiin yan, at kapag kumpleto na, isusumite sa Pangulo para pirmahan or lagdaan. So, ibig sabihin, kapag pinilin yung blank na yan ng someone else other than Congress, that would be a violation of the law. So, it's not corruption per se, dahil, kumbaga, speculative yun, ano? But to a certain extent, technically, it amounts to technical corruption because it shouldn't be done, ano? Definitely, merong violation
sa batas. Sapagkat malino naman ang sinasabi ng ating sistema na kinakailangan niyaan ay aaprubahan ng Kongreso. Kasi kung hindi dumaan sa Kongreso, ibig sabihin yung binigay sa Pangulo ay kulang, hindi talaga dumaan sa Kongreso. At ang ginawa ng mga may hawak fill in the blank, syempre mali yun, obviously. Kaya lang ang problema dyan, it might be very, very difficult to prove in the long run, kasi hindi natin alam. Kasi alam mo, nung nagtatrabaho ko sa Senado, maraming mga kababalaghan dyan, ang daming version. Kapag kami sa kulang, report ba ito? Minsan may napirmahan na, tapos may pinirmahan pa uli. Nangyari kasi yun, ang tagal kong nagtrabaho dyan kay Senator Miriam. Para mga 6 na taon din, kasi nga siya nagpaaral sa akin. Okay, mahirap lang noon. Kaya akong mag-resign, nagtrabaho pa ako sa kanya. Sa tagal ng panahon ko dyan, alam mo, parang soap opera ang Kongreso. Kaya ang problema lang dyan, mahirap ma-establish. But the way I see it, hindi rin naman purpose nang naglabas niyan ng mga Duterte na mauwi sa demandahan. Importante dyan yung narrative. Importante dyan yung panlaban. Kasi whether we like it or not, unfairly or not, yung anak niya, pati si Pangulong Duterte, ay nasangkot sa katakot-takot na investigation at controversy. Yes. Diba? Correct. Yung Quadcom has been very, very vigorous, in its investigation against the Vice President and the former President. So definitely, ikaw naman yung sa kabila, maghahanap ka rin ng pambala. May nakita siyang pambala. So he will definitely explore this. Sa tingin ko, it would not be enough, dahil nga mahirap patunayan it would not be enough kung gagawin may halimbawa sa possibility na magsampa ka ng impeachment complaint, it would not be enough. And besides, for practical intents and purposes, kung sino ang Pangulo kadalasan kakampi ng Kongreso. Yes. Maliban na lang kung mag-iba yung ihip ng hangin, kagaya nung nangyari nung panahon ni Pangulong Erap, but otherwise it would be difficult to file an impeachment complaint against the President because dahil mahina ang ating party system, kunyango yung mga lintik na kongresista na yan. Number game. Obviously, Correct. kapag numbers, kakampi niyan yung Pangulo. Pag hindi na Pangulo, kakampi naman nila yung susunod. So yun yung mga komplikasyon dito. Alam mo kasi sir, sa tagal ko na nag-o-observe at sa tagal ko rin na naging consultant ng ilang mga politiko na rin, may senador, may congressman, bahagi yung tinatawag na paghahabi ng kwento at narrative. Kasi ang importante dito, yung magiging epekto sa tingin ng taong bayan. Yes, yung hindi naman pakulong, hindi naman talaga habol na magkaroon ng to shape the perception. Ang importante, ma-shape mo yung perception. Alam mo, naalala ko, kasi si Senator Miriam, nung tumatakbo yan, hindi siya kasi niwala dyan, kulang yung budget niya. Hindi nag-hire ng mga public PR, na PR experts, alam mo, sa tagal ko dyan, milyon-milyon ang mga ginagasa sa mga PR experts and consultants, para pabanguhin ka at magsagawa ng naratibo, maghabi nga. But the way I see it, at the end of the day, it's not really alarming. It's just one of those. And knowing the former president, para lang siyang nagkakapi dyan, iba kasi mama, sa kanya wala hindi pa sila natuto nung siya ay naging presidente. Pero anyway, attorney, matanong ko lang before we end this ating interview. May kinalaman ba sa palagay po ninyo yung Rigodon sa lower house sa nangyari po na ito? Sa tingin ko sa bandang huli, kung meron mang kinalaman yan, napakaliit na dent lang yan. Kasi lumalim na talaga yung ipaan at sugat Kasi would have thought, nung umpisa, meron tayong tinatawag na unit team. Pero kasi alam mo, kahit may unit team pa noon, si Pangulong Duterte, ang dating Pangulo, tutol naman talaga dito. Ito, kwentong kutsero lang. Pero ayaw ko sabihin ko or hindi. Kasi maipit ako. Sabihin na lang natin na narinig ko medyo mga ika na pagkwentuhan. Alam mo kasi nung mabuo yung unit team na yan, allegedly, pinatawag doon ni Pangulong Duterte sa Malacanang si Pangulong BBM para konsintihin siya na magpalit sila at wag hayaang yung anak niya ang maging vice president. And in fact, of course, si BBM did not accede to that.
At may mga bali-balita na nung pinatawag ulit, hindi na raw sumipot. Kaya nga, from the very get-go, bagamat ika nga magkasundo ang Vice President Sara Duterte at Pangulong BBM, from the very get-go, meron talagang hindi pagkagusto itong si Pangulong Duterte sa nangyaring yun, yung pagtatambalan. Kaya nga, napansin mo, mga pangalawang taon, hindi ba? Nagkaroon ng parang rally. Yes. Sa Davao, ano? And the former president made certain pronouncement. And honestly, ito'y pwede ko sigurong makwento. Nagkaroon ako ng pagkakataon na makausap si Executive Secretary basta may isang pagkakataon. Natanong ko yan. Sabi niya nagulat din daw sila doon. Kaya nga, noong nakita ko yan, sabi ko, ito magtutuloy-tuloy ito. Idagdag pa natin totohanan na maraming kaalyado si BBM na syempre gusto nila sila ang pumalit. Correct. Hindi naman natin, common knowledge naman, halimbawa si Speaker Romualdez. Yes. Ito naman talagang he's eyeing the presidency. So definitely, these people will pull together their resources to weaken the success of the Vice President. Sa bandang uli, lahat ito, politika lang naman din talaga. At inaasahan ko na to, sir, kasi historically, from a historical standpoint, pagkatapos ng 3 taon, pagkatapos ng midterm elections, yung huling 3 taon, igugugol na yan sa pamumulitika talaga. Correct. Oo. At kasi ito talagang kung wala ka nang mapapatunayan, kailangan mo nang gumawa ng paraan para ma-conceptualize ng kaisipan ng mga tao, ng taong bayan na parang may ginagawa ka. Na parang may legacy ka. Kasi kinakailangan talaga, unless they can really make things happen. Alam mo kasi yung pagpunta sa korte, napakahirap gawin kasi yung mga ebidensya, mahirap yan na ikangalikumin at ipresenta. And it also take time. Kaya kung magkakaroon man ng mga, kumbaga, drastic measure, it will be in the form of impeachment, for example. Although itong latest impeachment na ito wouldn't make sense kasi kulang talaga ito ng panahon. Ika nga, posturing. And besides, kung mapapansin mo, ang nag-initiate ito yung Makabayan Block. Yes. Alam mo naman yung Makabayan Block, syempre yan ang rhythm nila. Kung may pagkakataon, may tiyempo or wala, may suporta o wala, pagkasagawa sila ng kilos. So this is how I see it. Attorney Edward, lastly, do you think yung mga pasabog ng mga ilang local government executive, like for example, Mayor Magalong is very bold enough to tell the public na ito yung rampant corruption ngayon na panahon na ito ng administration, na pwedeng makatulong na mas lumaki ang hinala ng taong bayan tungkol dito sa mga anomalya sa budget? Well, sa kaso kasi naman ni Mayor Magalong, alam mo, yung asawa ko ay parang pamangkin niya ang aking asawa. So, kilala ko siya ng personal. I'm pretty sure he's not attacking the president here. Meron siyang talaga patungkol dito sa pagpapatupad halimbawa nitong mga ayuda kagaya ng akapatupad. Dahil nakikita niya nagagamit ng mga politiko at kongresista. Kung mapansin mo, ang target naman niya ay ang mga kongresista na sa tingin niya ay sabi niya nga ay umeepal and not necessarily against the president. Kasi wala namang problema sa batas patungkol mismo doon sa paglalagak ng pondo para sa mga ayuda na ito. Ito ay nasa discretion ng Pangulo at kapag ito ayunan ng Kongreso, wala namang problema. Ang magiging problema kasi yung implementasyon. Alam mo kasi ito yung problema sa ayuda kasi Dahil yan, namimigay mong pera sa taong bayan, ang hihirap i-monitor. Naalala mo, nung panahon ng COVID, diba, naglabas din ng ayuda ang Pangulong Duterte noon. Nagka-problema tayo kung paano i-monitor, paano evaluate, paano matitiyak na yung pera mapupunta sa dapat pagpuntahan. And this is also one problematic area talaga na sa tingin ko ay pagdadaanan natin. Dahil siyempre, paano mo maibibigay sa dapat pagbigyan at paano ma-determine kung sino ang dapat at hindi. So that would be an issue at magagamit yan na kung sino man ang may hawak na ito para potentially talaga magkamal ng pera. Kasi alam mo, yung pagbibigay, madaling gawin yun Pangalawa, magagamit din sa politika, di ba? Sasabihin mo, sa'yo galing yan. Alam mo, marami akong narinig ng mga local government, kumbaga, officials, yung mga mayors. Ayaw nga nila talaga ng ayuda kasi nahihirapan sila kapag wala ng ayuda. Di ba? Yung mga livelihood projects nila, ayaw nang suportahan kasi ang gusto nga ng mga tao ay magkabang na. At totoo yan, Easy money. Ngayon,
issue ngayon sa mga LGUs yan, na yung ibang mga programa nila, they couldn't seek the cooperation of the constituents kasi mas, syempre nga naman, mas attractive yung ayuda. So Correct. kung walang ayuda, nobody goes to them anymore. At besides, pag nawala na yung ayuda, limitado din naman kasi yung pondo na yan, akala ng taong bayan, syempre, they don't know any better, pwede silang pumunta naman sa LGU para ipagpatuloy yan. Kung wala namang maibigay yung LGU, di Wala na din. iipit. Aha. Kaya alam mo, ang nangyari dito sa ayuda na ito, so on the one hand, maganda dahil may inflation tayo laki ng inflation para Yes. bigay mo yung pantulong. To stabilize. On the other hand, potential talaga yan sa korupsyon at dahil na mahirap i-monitor, mahirap i-implement, at talagang magagamit na pang EPAL. Politiko. Kasi nakita ko na mismo kagaya nyo, nasa Samar ako, no, ilan na rin yung napuntahan ko mga probinsya lately, may mga tarpaulin ba mga Congress na pinagkikita. Bawal na to, sabi ng COMELEC. Parang sa parang sila ang dahilan kung ba't meron. May narinig pa ako nagsasalita na magpasalamat po tayo kay congressman Nako ganito, po. congressman ganyan. Dahil kung hindi sa kanya, hindi po naipasa ito. Nung siya po yung nasa kongreso, pinaglaban niya ito. At ito nga, nasa inyo na. Kapal na mukha na. Pwede talaga atin talaga maaalit. Napakasalimutan talaga ng lintik ng ayuda niyan. Alam mo, kung titingin mo ako, kung ako tatanungin mo, hindi dapat talaga pinatupad yan kasi first aid lamang yan. At ika nga yung dole out, hindi talaga yan maganda. Normally, binibigay mo lang yan dapat talaga pag meron talagang sakuna. No? Kalamidad, meron national emergency na nangangailangan ng pagdedesisyon. But otherwise, it should not be done. Pero kasi si PB, he's borrowing a page from his old man in fairness kasi, nung tatay niya noon, hindi ba, I mean, you can say bad things about him. Pero kinakwento ng mga tito ko, nung bata daw sila, may libis ng gatas pag bumapasok. May libis pa, yung nutriban. Meron nutriban na naman uli ngayon So sa ganyan, tingnan natin kung paano how it's gonna play out. But if I were the president, he really has to make sure that these ayudas would be properly implemented kasi baka mag-backfire din Alam mo, Attorney Edward, pwede sana yan kung rentier state tayo pero hindi naman Wala naman tayong oil reservoir na pwedeng forever may ayuda tayo. Anyway, Attorney Edward, lastly na lamang po, with all these happenings between Duterte and Marcos and sa usapin ng budget, sa simple word, how can you describe itong scenario ngayon na ito, itong nangyayari na ito? Well, siyempre, parang another day at the office. Kasi yung mga kanyang asigasyon normal parang desensitize na din ng taong bayan, hindi naman natin pinapansin yan. Unless yung issue is so creatively crafted. Alam mo kasi mga Filipino reaksyonaryo. At madaling mag-move on. So, pag sanay na sila, hindi nila pagpansinin unless may tinatawag na tipping point o tama yung diskarte. Kumbaga sa comedy, sa punchline, tama yung delivery. Correct. Maaari mo silang ma-move. But right now, the allegation would not be enough to rock the boat. It would just be another day at the office. Pero at the end of the day, yung pagsasound ng alarm sa ayuda, it should also be a wake-up call for the president to make sure that the ayudas are properly implemented because this is really an insertion that is prone to corruption considering the difficulty it entails in implementing the same, in monitoring the same. Okay. Maraming salamat, Attorney, at ingat po kayo at good luck po. God bless dyan po sa inyo pong lakad. Salamat din po. Attorney Edward Chico, ang political analyst po. Anyway, ito po ang ating special report tungkol po sa ating pong katanungan ngayong